Alright guys, so ang next na pag-uusapan natin ngayon ay ang fiat or fiat currency. So ano nga bang fiat? Ba't siya tinawag na fiat? So yung fiat kasi galing yan sa isang Latin word na may meaning. Not really sure kung ano. And um, nakita ko lang yan. I tried my research yun ang sinasabi ng fiat. So basically, In our uh, layman's term, sa mga maintindihan natin, basta FIAT, basta FIAT ang tawag dyan, ito ang tawag dito ay ang totoong pera. This is real money na ginagamit sa real world, okay? So, uh, mag-isip kayo, ano, iba't ibang klase ng FIAT. Of course, yung sarili nating pera, pesos, PHP, di ba, FIAT currency ito, ano pa, USD, US dollar, di ba? kung nasa uh, Dubai ka, ano din dinar, uh, dinar ba 'yon? Tapos meron pa namang Japanese yen, Chinese uh, yuan or renminbi. 'Yon, yun yan ang fiat currency. So, ayun nga, um bakit natin kailangan malaman sa cryptocurrency world? Kasi nga Fiat ang kailangan natin, eh, di ba? Pambuhay, pambay natin sa Meralco, sa totoong buhay. So, ang usually kasi, sa start yan, is yung Fiat mo, bibili ka ng Gcash. Tapos Gcash, pabili ka sa, ano, peer-to-peer sa -peer, BNB. Tapos yun nga, or sa Binance, sorry, bili kayo USDT stablecoin. Tapos saan na kayo bibili ng cryptocurrency or NFT tokens nyo. So, yun ang fiat, guys. Totoong pera lang siya. Yun lang. So, parang din na kayo na, ano, naguguluhan. Minsan kasi, mga tao, kapag nag-uusap sila tungkol sa mga crypto terms, napaka, ano, diba? Ang daming technical words. So, yun lang ang fiat. Totoong pera. Or pesos. US dollars. Yun ang importante sa atin, diba? So, that's it guys. Sana may natuan kayo. Guys, comment lang kayo kung anong gusto nyo pang malaman. Huwag kayo mahiya magtanong. Magiging gawin natin diskusyonan to. Kasi ito na, kailangan natin pag-usap. Let's spread awareness. Tutulungan ko naman kayo eh. Tapos mag-suggest na kayo kung anong gusto nyo. Okay?